Hey mates, welcome aboard and I am your Dax Destination. So for today's vlog guys, yung gagawin ko is a day in the life of a seafarer. So ano nga ba yung title nun? So parang ganun guys. So kung ano yung usual, kung ano yung buhay ko dito sa barko guys. So yung araw-araw na routine ko, yun yung gagawin ko guys. So today guys, kakagising ko lang. It's 11 p.m. So malapit ng midnight guys kasi nagsa-start yung duty ko is 12 midnight until 4 a.m. So ngayon guys is magsisipilyo lang ako and then maghilamos and then magsusot na ako ng coverall and then magkakape ako guys and kakain ako guys bago magtrabaho. At dito magsisimula ang araw ko sa isang masarap na kape. Ikaw, kanino ka bumabangon? After makapagtimpla ng kape, I am good to go. So ngayon guys, bababa na tayo ng crew mess room para i-check kung ano yung mga food na available. So kabababa ko lang from the bridge and doon kasi yung coffee machine namin guys. And yung gagawin ko ngayon is since nalagyan ko na to ng sugar and freshly brew yung coffee na to, lalagyan ko siya sa mug ko and then ilalagyan ko lang itong full cream na milk. Yan. And then ilalagay ko siya sa freezer kasi mamaya ito yung iinumin ko para sa coffee break ko. Mga around 2 or 2:30, so ganun yung coffee break guys. And now, let's check kung ano yung mga food na pwedeng makain. Meron ditong, I think, Arab dish. Merong potato, chicken, roasted pork, nilagang baboy, and chicken. So yan guys, since it's 11:30 p.m. na dito sa barko and midnight na guys, magsa-start yung duty ko 12 midnight. So before that, kumakain talaga ako ng dinner guys kasi ito lang yung pinaka-heavy meal of the day ko, yung dinner ng 11:30 p.m. Meron ako dito ang nilagang baboy and then roasted pork guys. So tara guys, kain tayo. So bali ito na yung pinaka-heavy meal of the day ko guys kasi puro light snacks lang ako. So hindi ako nagla-lunch. Hindi rin ako nagdi-dinner. So mga snacks lang. And then breakfast din, hindi rin ako nag-breakfast. Kaya guys, mga 3 magko-coffee break. So kakain ulit ako, maybe biscuit. Kung ano yung available guys. And then yung iced coffee ko na pinrepare. Ang sarap nito guys, nitong nilagang baboy. So yun guys, kakatapos ko lang kumain and sobrang busog guys. And now it's 11:45 and since 12 midnight yung duty ko, so magpe-prepare na ako guys and then back to work naman. Guys, is lalabas ako ng accommodation namin dahil may job order ako. So yung job order ako guys is mangangatap ako nitong mga key or yung gamit para sa aming mga fire extinguisher or fire nozzle. So tara guys, punta tayo sa labas. Habang ang iba ay mahimbing sa kanilang pagtulog, ako naman, kumakayod. At ang susunod na gagawin after mga talk, pinturahan ng primer. Tama na yan, pahinga muna. 2:30 na. Kapihan na. So after magtrabaho sa labas guys, so ngayon guys, oras na naman para magkape. So tara guys, kape tayo. And then meron ako dito guys, Danish cookies. So totoo to guys, hindi ito yung yung lagayan ng mga pantahe ng lola nyo, ng mama nyo. So totoong Danish cookies to guys. See?
After 30 minutes na coffee break, balik na tayo sa trabaho. At dahil hindi stable ang tubig ng mga dagat, merong high tide, merong low tide, kailangan namin mag-adjust ng mga mooring ropes. Minsan nag-aariya, minsan din binibira. Hala, bira! Tapos mag-adjust ng mga mooring rope sa popa, punta naman tayo sa proa ng barko or sa forward ng barko. Dahil nandito kami sa dry dock, marami din kaming mga katabing barko na mga nire-repair o inayos. At ito ang itsura ng dry dock facility dito sa China. Dahil maraming mga equipments ang inaakyat sa barko, merong malalaking mga cranes. At matapos ang 4 na oras na pagtatrabaho, oras na naman guys para magpahinga. So yun guys, since kakatapos ko lang mag-shower and then mag-toothbrush, now is ready na akong humilata and matulog, magpahinga. Pero hindi ko yung ginagawa guys. Yung ginagawa ko is before ako matulog is nag-check muna ako ng social media. Minsan nanonood ng Korean drama, ng YouTube. Kasi free time ko ito guys. It's past 4 na dito sa barko. And same time na guys sa Philippines kasi nandito kami ngayon sa China. And then since tulog pa yung mga tao sa Philippines, so wala din naman akong ka-chat, wala akong tinatawaga. So yun guys, yung ginagawa ko is free time, nanonood ako ng YouTube, ng K-drama, and nag-giging ma-request sa social media guys. Nag-check kung ano yung updates sa mga friends, and yun. And then mga 6 AM natutulog na ako. So guys, kakatapos ko lang manood ng isang episode ng K-drama, and ngayon guys, it's past 6 AM na dito sa barko. And pwede na akong matulog guys kasi mamaya 12 noon is mag-duty ulit ako. So dyan muna kayo guys. Good night! Hey guys, good morning. So it's 11:30 dito sa barko, 11:30 AM and kakagising ko lang guys. So, usually gumigising ako is 11 AM pero ngayon nakahirit ako ng tulog, so 11:30 na guys. So yung gagawin ko ngayon is mag-toothbrush, maghihilamos, and then magsuot na ng coverall, and then mag-work na, balik na akong trabaho guys kasi hindi naman ako nag-lunch dito sa barko. And yung ginagawa ko guys is nagko-coffee break sa hapon, kumakain ako ng tinapay, and then yun. So good morning sunshine! And after mag-toothbrush at after maghilam, wisik-wisik lang guys, ayos na. Ngayon, magbibihis na ako ng working clothes para makapag-kayod. At dahil ang aking job order ngayon ay working aloft, kailangan naka-safety harness. Safety first! So yun guys, nandito na ako ngayon sa taas and mag-start na ako magtrabaho. After 2 hours ng pagtatrabaho, kailangan din nating magpahinga. So, it's coffee time! At kailangan ulit magpalit ng malinis na coverall. Para healthy-healthyan kunwari, Milo muna tayo guys.
Perfect match kapag may kapartner na tinapay. After 30 minutes ng coffee break at nakapag-recharge, ngayon, oras na naman para magbanat ng buto. Pagkatapos ng 5 oras na pagtatrabaho, ngayon, oras na naman para magpahinga. So ngayon guys, it's already 5 PM dito sa barko and kakatapos lang ng duty ko and magbibihis na ako guys and babalik na ako sa kabina ko. So guys, kakatapos ko lang maligo and fresh na ulit ako and it's already past 5 dito sa barko. And I think guys is hindi rin talaga ako nagdi-dinner dito sa barko. Minsan pag sobrang gutom na talaga yon kumakain ako, pero pag hindi, dito lang talaga ako sa cabin. So yung ginagawa ko pag ganitong oras guys is tumatawag ako sa family, sa bahay, tumatawag ako, then sa girlfriend ko, tumatawag ako, nagkikipag banding, so ganun guys. And then yung ginagawa ko guys is kumakain lang ko ng kung anong available na snacks dito sa cabin ko. So ngayon guys, kakain tayo ng KitKat. So tara guys, kain. And then mamaya tatawag ako sa bahay and then sa girlfriend ko. And kakatapos ko lang tumawag sa bahay guys and sa girlfriend ko. So nangusta lang ko kung ano yung nangyari sa buong araw nila, kamustahan. So ganyan lang guys, ganyan yung buhay namin dito sa barko. So paulit-ulit lang. And since kakatapos ko lang mag-toothbrush and it's already 8 dito sa barko, 8 PM. So ngayon guys is magpapahinga na ulit ako. Kasi guys mamaya 12 midnight ay magtatrabaho ulit ako. So yung trabaho ko mamaya guys is from 12 midnight until 4 AM. And hope nag-enjoy kayo dito sa vlog ko guys, a day in the life of a seafarer. This is Dex Destination. Once again always say, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog, good night.